Sa darating na linggo, September 27 ay ating gugunitain ang kapistahan ni San Vicente de Paul na siyang patron saint ng Adamson University. Kung paano at bakit siya ang ating patron, sama-sama nating alamin sa aming mini-series para sa Feast of St. Vincent de Paul ngayong taon. Classmate, alam mo ba na si San Vicente ay nagmula sa isang mahirap na pamilya? Siya ay pinanganak sa Puy, France noong 1581. Nagtatrabaho sa bukid sa pamamagitan ng pagtatanim ang magulang ni Vicente. Tuwing umaga mula pa pagkabata, nakagawian na niyang dasalin ng Our Father, Hail Mary at ang Hail Mother of Mercy na pinakapaborito niya sa lahat dahil itinuro ito ng kanyang ina kung paano ito awitin. Paano naakay si Vicente upang maging tagapaglingkod ng Diyos? Hindi malayo sa kanilang tinitirhan ay mayroong simbahan at sa tabi nito ay nakatirik ang simpleng tahanan kung saan nakatira ang isang pari. Classmates, alam niyo bang pinuntahan lang ni Vicente ang pari dahil gusto niyang matutong magbasa? Oo, at hindi kalaunan ay nadiskubre ng pari na may maganda itong kinabukasan sa pagpapari. Nang malaman ng mga magulang ni Vicente ang kagustuhan niya maging pari, nagbenta sila ng mga alagang hayop upang makapag-aral ang anak. Pinangarap ng mga magulang ni Vicente na siya ay maging obispo at makaahon sa kahirapan ng buhay. At classmate, alam mo ba na sa edad na 20 ay naging pari na si Vicente? Marami ang humanga sa kanya dahil sa angking katalinuhan. Hindi naglaon ay nagsimula na siyang magturo sa mga bata na karamihan ay anak ng may kaya sa France noong panahong iyon. Unti-unting nakilala si Vicente sa kanyang mga gawi at muli nakakitaan siya ng abilidad upang maging obispo pagdating ng araw. Dahil dito, nagsimulang isipin ni Vicente kung gaano kabuti at kasaya ang maging isang obispo balang araw. Nagkaroon ba ng pagbabago sa mga naisip at ninais ni Vicente para sa kanyang sarili o nagpatuloy siya sa pagnanais na maging isang obispo? Abangan ang mga kasagutan sa susunod ng episode ng Classmate. Alam mo ba? Special series for Feast of St. Vincent de Paul 2020.